masinagtutong kay muka kasiku. Minsan daran pagkasakitan, masinaman himalasa. Jadi ano kayo Oy, kinasa Japan. Wow! Jadi pali-alian yung kailo. Jadi kayo magputong na sabitan yung cake. Jadi sama-sama dari tumpak. Okay? Please, music. Yeah.
kapag lang kabuntuan. Lahat. Malis na. Okay. May tataway lang tayo. Okay. 1, 2, 3. Binog pa. Okay. Balik, music, bigyan. 1, 2, 3. Yan, nakulog pa. Umahan kita. Mamagulang ni Maasin niya, kanina ka punta pagpanta, okay? Jadi pasalin masatan niyo. Sapat-sapat na kapudilan na kaman. Ang 4 minutes dyan, kanina ka po sa patuan. Bakit na lang makapaglami-lami sa Derek? Oo, kanina ka mo na. Sapat ka mo. Huwag ka mo malingat, tindog ka mo. Oy, sisi mga lasya na rito. Kanina ka mo ng pagpanta. Kung siya gilisya, isisanin mo naman daw. Basta saan ang pagitan niyo? Dapat po siya tinitawag. Yes. Pagtuwa, pumila, pagtuwa.
kay Mangol Shin Osyo. Okay, Brad, AKB, Alpaca Paro, 883. Yan na, ikaw, Alpaca Paro.
ni Dr. Wala siya. Makan apang Kanati ko. Kanati. Sinyong sila. makan puto. Tapaw lang ito po. Tapaw. Ikaw 50 sen, ako 50 Pero sen. makas na. Kadayak ko rin siya to. Uy, lupa. Yang jalo, kapunya. Uy, why sintong? Duit lagi no. Ano? Nasaksak yung tinugpo pagkalangan. Teka bro, susara nga. Pasarin niya, di na maguno. Panyak Di ba na bukpila? Banyak magibig si Bapak. Komisyon. Teka na. Kan ko rin bisa nga. Banyak magibig si Mama di sana. Nanti ko sang dapat ni gulaw. Senyor sila. Okay, happy siya. Happy siya. Habis anak si sama aku. Nah, Oh, so, sige daw, ano lagi di siya nito tapi dalam hamon. Kalau kita ambil kompon dari 5.000 itu. bukan Senyor sila. Kada tipu. 1-0. 1-0 sila to. Satu. Manang to. Yes. Hindi malam banyak besya to. Sapat ko to. Makan so kita lepas ini. Oke. Wah, 1. Makan po. Tangan ko, bro. Tangan ko. Tangan ko na. La ilaha illallah. Nagamot kinilok si Liwan Pito. Beda. Nagamot kayo na. Ang magpupulong mga. Hindi at magarapas. La ilaha illallah. Senyor sila. Senyum dulu. Oy, isansap ka mo lang kapan dyan, inamol na mo yung balikan. Kung saan dahil hamol niyo? Oy, pasan ka ba lang sa Pakistan? Uy, hamol yan, dayang may pasan mga kaingo na Pakistan. Dala mo ito. Sa ikay magbayad. Pakistan pasan. Oy, pasan ka ba lang? Uy, bagus ko. Okay, pasiblihan tayo sabi ng katao siya pa. Oh no. Takto. Dayang manis. Okay, yan yung mga pupulan dayang manis.
sejari mama. Tagat ko na. Dari siapa? Ito para sa kaya. Nagkalala ka rin. Ay, butod. Magkaralan ka ka kami. Para ba ko ay nang. Ray, siya mo rin katanayaman siya yung tulol yan. Pasal na yung tulol, magkalat na hati. Amo na sa Amo na yan yung malo siya. Pasal mo may tulol, ano kayo, di kita madyato Ray. Ang tulol. Pasal na yung manok yan, pasal yung tulol, di na may naman. Jadi yung tulol, sumay nung Hulong na nagkukulo. Yan kita nang. Nakuwat mo mawagin sa itan isa magpaso. Uy, pasal siya mo lang yung tulol niya. Ang tanay ni Piabunan. Para yaw. Please. Uy, may tanong may sabi. Ay naman ko himal ba? Barayaw kaya rin mga simbatay ni ba't titi Para yaw aso? na pagpanaw-panaw mo. Uno yung titing nito gini. Ulo yan. Kita ako no. Ba. Uy, ay sapat ko na eh. Ay sapat ko, sapat na. Ito. Sabi na, okay na, guwahi, sapat ko. Tangat ko ba? Lain lola. Ako kari. Uy, mga to mga rayang. Ina kanila dito kayo yung magkamatay. Yung magkamatay pa kanila pagulganan. Nung bakaw. Mga kato di ba ganyan eh, sila Yan pagulganan. awang mabawing simod mo. Ano na po sa magbihan mo pang sokat na po yung nakatupra sa Dari ka ba? kapito. Hindi ko ayaw putulin anak mo eh. At mo kayo mga biyahan, dagbos niya yan. Wala mo Ba. kang mabaya. Okay, magunawa siya ka. Okay, please. Please music. Uno ang kandiyang marirayangin anak mo ka. Okay, ngayon basanta. Oy, tapos, kasi ano ito ka? Para yaw ba? Oy, Hoy! Banyak Para yaw ako no? si Bang. Nakalando na pa karil sa itan. Okay. Sa itan ang tanunok maray. Okay, basahin yan. Okay, basahin sapat ko. Okay. Ay! Oy, mga tuwan. Uy, hindi ako no. Para yaw pagulin mo. Sabi na, baya-baya na. Naliyat to. Ay, lola, lola, Uy! Matay na sa alisaw. Mapusak man? Bukod tuya. Para yaw pagulin. Para yaw pagulin. Bang muling kuran mapusak. Para yaw. Bugan ray. Bugan na siya turay na pusat. Ba't timasok na? Mamandap, ganito kululig ko rin ba rin? Okay, tahan ko. Okay, sige ka ko yan. Pagulok. Okay. Yan si Pak. Ha? Kita kamu ah? Ah, okay, okay. Basahin. Sabat ko yan. Okay, oh. Anak aku belan kau? Ah, okay. Okey, kau kau. Ika na ba sabi niyan? Baru na. Okey. Okay. Jadi kita bikin. Oy! Tayo na ko. Paray na gulay kami bangan sitaw ni ba't titimasok? Okay na. Okey. Kita beri kita. Okay, mo mo na. Ha? Ti, kita. Kita. Uli ni dito ba? Kata ni sige. Saan na ba? Asan na naglado? Kapit-kapit mabisya. Usak. Uli. Paraya. Uy! Huwag ka magsalamat anak kung ka magbugtang. Okay, Ray. Sapat to, Ray. Yes. Amo na. See? Tangan ko. Kayatan ko na. Kaya kurang ko na yung sakit niya. Okay. Mga pagkubat. Uy, magulo ka, Ray. Hindi. Kailan ko lang kinigatan. Kaya ko na. Kaya. Ah? Ano kayo? Okay na. Ah? Huwag na. Pansi sabi ni biya kami pangsali na siya naglago. Biya ka tangi sabi patsiyaw. Para yung naglagay mo. Kaya lang niya din tayo. Kaya ko ba rin? Ito kang sibak. Sari na kulang ba nakaagi. Okay. Okay. Aw na siya ng patsi. Katanga siya patsiya to ninti masok. Ang sarap. Pero pa. Hindi. Hoy, sapat ka ba? Layak layak ka. Hoy! Dali ka kuno, di ko kaya. Ko din ay na. Di ko kaya, tari ka. Ay, layak to na. Pinagawa na ito. Nakasablay mo na lawag-lawag mo. Bisa ba sa batbang masyusuran sa itan pero dagana? Amo na sa nila yung tukki. Ang galing eh. Amo na sa yung tukki. Naparayaw makamuloy. Diyan lang yung tukki mo yan. Marayan na nung Oy. ka na. Naparayaw. Mahal ka sana ka. Sapat ko ba? Wala ko din lata. Okay. Tum ji jagari jagari mamaki. Yes. Ma
Uli nila kulo pare. Kitaraon. Ay, nakawala. Sige na mo kuluran. Magano mag-iila sila. Ako naman ulit. Isapat ka mo. Okay na yan. Inom ko magsisiling. Ulo yan. Magsisiling ba't biya? Tiyawa na yung law. Tiyahay ni. Hanggang asang timidog na yung tukitong kalma pa. Oh. Wah, ito na. Tumindog na yun. Ikaw na. Uli ni na. Oh, tabo. Sapat ko. Bitaw mo na. Biyan na. Dapat uli ni na. Biyan na ba po? Mga po. Okay. Sapat na ba kaw? Dahan na. Wala ko makayang kayo pagpainom ko sinini. Dahan na kaw. Mga pasini. Pasakita na buwat ba ka. Ay, lilula para yung pakulin mo. Kinaw patid mo na yan. Sapat ka na yun. Dahan na ko. Dahil mapatay na sayang uli. Ay, sapat ka para rupan. Uli ni. Hindi. Tapos sa may pakulin mo pa. Talaga. Mabalik na mo stock. Dahan ko. Pagpainom ko ini ang pangbuok. Uy, toto pa mo. Tumodo. Anak ko katala kita punya kumini ini. Ay, lilula. Ikisapat ko. Uy. Dagan ko mo. Dagan ko mo lang nga kata. Ikisapat ko na yun. Uy, dagan ka mo. Uy, mga kabat kutandangan ka mo sa pasantiti masok sa ini. Ikaw mo ka ginilong tuloy at. Sapat ko na eh. Uli para yung pakulin mo. Sapat ko na eh. Yan dagan. Ikaw. Dagan. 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 Dahan na ako. Wow. Harap mo pa kaya. Patay na. Harap ko pa masingan. Sapat na ka. Harap ko pa Manila. Okay. Harap ko. Harap ko. Sapat na ka sa Harap ko. Huwag pa. Kasali Huwag pa hilang. Yes! Wow! Din siya na sa kanpang dia doon eh. Goodbye. Kau, jadi yan doon kayo. Torong na sa magbalik. Niya doon sa sadya.
Sige, pagkalan mo na ito na. Magulak ka ta, malingkat pe, bitin-bitin mo. Hina. Papangalayo pa na pasakipalis ko. Kaya nga. Misal sa inyo na ugutan nga rin ang dala siya. Ibalik. Laka! Okay, Abis. Tapat ko na. Wala ko simbitin kita pa binyang biyahe. Wala na. Bitin ito kaya ng mata. Kapatag kita kanila ini. Ay, plating rush. Yes, yan ang Yes. Wow!
Bring it down. Yes! Wow! Wow! China! Ah! Ah! Bukan nomor satu. Oke, break. Wow! Ah! Wow! Yes! Wow!
minta maaf ya. Tuan rumah suruh tutup sampai di situ saja, oke? Oke ya. Oke, Reado kayo. Uy, beta sa mga yang bulan lang kung baka po mag-disco. Siya kung naman na lang hindi mabaya. Jadi yung tumay ng ta. Pasalin sila ng babayat ka po. Jadi, ano kayo. So, ya, ano pa rin